bukas magpapainit. Kaya ayan, hardinera muna si Jem ngayon kasi wala kaming hardinera. Walang tagalinis. Ayan, dito ako sa likod. Ang sarap ng naamoy ko. Ano nga tawag dyan? Tuyo. Bulad. Ayan guys. Ayan, lilinisin ko yun. Ayan, malaki ng garden. Ayun ako, pag nakatawa ako, wagas na. Ang dami kong gagawin guys. Ayan o. Sige. Andito ako sa mansyon. Ayan guys. Kikita niyo yung kondo doon. Nandun yung kondo. Ayan guys, nagpapawis lang si Jem kasi nababagot na sa loob. Kaya ayan, nandito ko sa labas, nagpapawis guys. Ayan o. Ayan yung garden. Ayan guys, nililinis ko. Ayan. Ayan. Bubunitin ko yung mga ganito. Mga maliliit. Proud to be hardinera. Char! Oh my God. Pinagpawisan na ako guys. So wala na yung sakit ng ulo ko. Yun lang pala yung gamot na. Ayan. Ang hirap naman pag doon ka lang sa loob ng bahay. Tapos hindi ka na pinagpapawisan. So dito sa labas, makakakita ka ng ng mga ibon. Charot. Hindi, mas okay pa naman yung nagbibilad ka. Kahit konting oras. 10 minutes, ganyan. 15 minutes. Tulog na kasi yung alaga ko guys. Kaya, ayan. Nandito ako sa labas. Tagagtak yung pawis ko eh. Ayan, kumusta naman tayo mga dyan? Mga team. Nabisi si Jem. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ayan, sa pagsusupport. Thank you. Dito muna ako sa labas. Saglitan. Pagpapawis. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Umupo lang muna ako kasi ano nga tawag dyan? Kunti na lang naman yung bubunot-bunutin ko ng mga dumi. Yung ganito. Ayan. Wala kasi kaming hardinera guys. Kaya ako na lang. Sayang naman ng 500 diba? Pambili kayo ng load. Pinagpawisan na ako. Ayos na. Kanina kasi para masakit yung ulo ko eh. Kaya dito muna tayo guys sa labas. Pinashare ko muna kayo dito. Ayan yung pagkakaupo ko. Okay lang naman, nakaliging. Wala naman kayo makikita. Ayan, nananaba na ako guys. Nananaba na ba? Napapayat. See you na lang. Ayan, papawis muna tayo guys sa dito tayo sa labas. Ayan. Papawis muna tayo. Kita naman siguro doon.
kasi. Nagakta ko pawis ko guys, alam mo. Hirap. Ayan, pawis ko eh. At nagurong ako guys, dito ako sa labas kasi ano tawag dyan? Ayan. Ayan. May lemongrass din ako, ayan. Nakapagod. Tagak-tag pawis ko na.